Hi guys, welcome back again to my channel. It's me Jonel Sunga, of course. So, for today's vlog, so gagawin lang tayo ng um, quick vlog lang, quick tutorial uh, kung paano nga ba mag-loan uh, dito sa ating GSIS uh, calamity loan. So, kumbaga, uh, magkaroon kayo ng idea lalo na ngayon, no, kailangan-kailangan natin ng pera, especially yung mga talagang naapektuhan ng um, bagyong Karina. So, ang laki ng tubig, ang laki ng uh, mga pagbahang nangyari. Hindi lamang dito sa Metro Manila, no, kundi uh, pati na rin sa mga Caraga City at sa iba pang mga karating probinsya no lalo na, lalo na dito sa Valenzuela so yung calamity loan kasi guys binibigay lang to ng GSIS sa mga member na affected ng mga kalamidad. Pero um, kailangan muna is uh, i-declare ng pamahalaan na uh, under state of calamity yung inyong syudad. Dito kasi sa Valenzuela, so under siya ng Metro Manila. So na-declare na siya ng under state of calamity. Pati yung mga, yung province ko na Pampanga na declare na rin. So pwede na rin sila mag-loan. mga taga-Pampanga dyan, no? At Bulacan, mga Region 3. Ang makukuha nyo dito is 20,000 pesos. Uh, one time ano lang yon uh, One time loan. So payable siya within 3 years. Ang kaganda kagandahan dito is bababa lang yung ano niya, interest which is aabot uh, lang siya ng 3,000 pesos tapos yung monthly installment mo is 655 lang payable uh, within 3 years so di ba so kaya talagang if uh, member na kayo ng GSIS i-grab eh, nyo na yung opportunity na to na makapag-loan sa GSIS at yun nga ang ginawa ko no so paano natin siya ginawa guys so kailangan mo na meron kayong ano tinatawag natin na GSIS touch up available to sa Android and iOS if ayaw ninyo na uh, pumunta pa sa mga branches o sa mga kios, pwede itong ano, GSIS Touch kasi talagang ito yung pinaka easiest way. Agad kung ano, inopen yung aking GSIS Touch at tiningnan ko yung aking member record, makikita nyo naman lahat dito yung mga personal records nyo, personal information nyo. Like kung ano yung mga pwede nyong i-loan. Dito, nakalagay dito, ayan o, mayroon na kong available loans at isa dito is yung emergency loan. Sabi dito yung for active members who are working or residing in calamity declared area. Yung tentative computation niya is 20,000 pesos, yung deductions niya is 240 pesos. So, ang makukuha mo is 9,760 pesos. Meron siyang one-time deduction na 240 pesos. So, kapag um inilaw nyo to, guys, monthly installment is 655.56. A uh, long term is 3 years. So, can you imagine that? Talaw, napakababa lang ng interest. Parang ang lalabas is nasa 3,000 lang. 1,000 every year. Yung interest lang ng GSIS. So, i-grab na natin to guys. So, click lang natin itong I have read and agree to the terms and conditions. So, click lang yung sa BitLoan application and then, ayan, merong mga OTP sa inyong registered number and yun lang. Ganun lang siya kadali. Lalabas na siya dito sa inyong GSIS touch-up in process for AAO approval. So date applied. So in applied ko to guys is July 26, 2024 and then nakuha ko siya ng July 30. So uh, magantian pa kayo ng 4 days bago nyo kumbaga makuha instantly yung uh, loan nyo na 20,000 or 19,760 pesos no. Kailangan meron na kayong ano uh, e-card, GSIS e-card dahil don't ita transfer ng uh, GSIS yung inyong loan. So if wala pa kayong GSIS e-card guys, meron akong vlog kung paano nga ba mag-apply for e-card. GSIS, madali lang din, guys. So, kasi doon, merong option doon na ano eh, uh, pwede ka mamili ng banko na gagamitin mo for GSIS e-card, Union Bank or Land Bank. So, pinili ko yung Union Bank. Kaya meron din kayong ano, app para for your convenience, no? Nag-download din ako ng Union Bank app kasi nga, Union Bank yung pinili ko for my uh, e-card. So, nakapag-download na ako and then, magme-message pala sila sa inyo, yung GSIS, kung approve na kayo, and then after that message, magme-message ulit sila na na-transfer na ay na inyong pera. So, chinek ko yung account ko sa Union Bank. Ayan nga, meron na siyang 19,760. Wait lang, papakita ko sa inyo. Yan, 19,760, dumirekta siya dito sa aking Union Bank account, so, which is my um, GSIS. SE Card Plus. So, ayan guys. So, actually, kapag nandito na siya, pwede mo na siyang i dun sa card na i-withdraw. Kung meron kayong malapit na Union Bank, pwede doon. Pwede din naman sa na ibang banko. Kung may charge lang na hindi ko alam 18 pesos ata per transaction. So, yun guys. So, ang ginawa ko, tinransfer ko muna siya sa GCash kasi pwede naman siyang i-transfer via uh, other bank or other e-wallet. So, ang ginawa ko, na 10 pesos fee daw for transfers about 500 pesos. So, 10 pesos lang, no? Uh, pinili ko tong InstaPay. Although yung peso net kasi wala namang bayad, pero hindi siya real time. Dito sa InstaPay kasi may uh real time siya so pwede siya sa other bank at pwede rin sa GCash so pinili ko yung GCash tapos dun ko sya tin transfer 90,750 lang yung ita-transfer ko kasi nga may 10 pesos siya na charge so ayan uh, pagka-transfer ko real time lang siya guys pumasok na agad siya sa ating GCash. Ayan o. No? Madali lang siya guys. Ganun lang siya kadali. Uh, approximately around 4 days lang siya. 4 days lang talaga yung aantayin nyo. 4 to 5 days. Yun. Pinakamatagal na yung 5 days. Pag-aantayin ng inyong uh, calamity loan. Ang unang kailangan nyo is yung GSIS uh, touch app. And then pangalawa is yung uh, Union Bank app or yung Land Bank app between the two, yun lang talaga ita transfer ng GSIS ang inyong loans, uh, kasi nga, doon kayo nag-register via uh, e-card so kailangan meron muna kayong e-card kasi kung wala kayo, hindi kayo makakapag-loan so ganoon lang guys, so instant 20,000 pesos no, ganoon lang kadali mag-loan sa GSIS, pero syempre guys, loan is still utang, so may responsibility pa rin tayo na magbayan kumbaga pinadali lang ng GSIS para sa kanilang mga members ang pagtulong sa atin, ang pag- ha, pangungutang. Pero kailangan pa rin natin itong bayaran. So, ayan, guys. So, hopefully, um, Nakatulong tong vlog ko na to para sa mga member ng GSIS na nagaantay. Uh, alam ko lahat tayo na hirapan uh, nitong mga nagda nagdaang bagyo. At malaking tulong itong calamity uh, loan na handog ng GSIS para sa atin para at least kahit papano magkaroon tayo ng kaalwanan dahil dito sa pera na itinulong ng GSIS sa kanilang mga members. So hopefully guys nakatulong tong vlog ko na to. And if nagustuhan nyo tong video ko, don't forget to LSS like, share and subscribe. So thank you very much guys for watching and hope to see you again sa aking next video. Ito pa rin si Jonel.